Welcome to Balay Ihungan Farm. Kami po ay nag-aalaga ng kabuti o mushroom. Pinapakita po namin kung paano inalagaan, niluluto at kumita. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe kabalay. Kumusta kabalay? Ngayong araw magluluto tayo ng oyster mushroom balls. Pwede nating ibenta or pang salo-salo. Umpisahan na natin. Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Maraming salamat sa panonood.